Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Isinusulong ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. ang pagdedeklara sa Sapang Bato Watershed bilang isang protected area sa pamamagitan ng House Bill No. 2423. Ito ang kauna-unahang panukalang batas na inihain niya sa 20th Congress itong Martes, July 29. Layo ng panukala na mapanatili ang likas na yaman at biodiversity ng watershed na matatagpuan sa barangay Sapang Bato, Angeles City. Sakop na naturang bill ang pagbabawal sa mga aktibidad gaya ng iligal na pamumuto ng puno, pagpatay sa mga hayop, pagtatapon ng basura at pagmimina sa loob ng nasabing lugar. Magtatatag din ng isang Protected Area Management Board upang mga siwa sa pangangalaga nito. Matatanda ang bago pa man nahalal sa Kongreso, pinangunahan na ni Congressman Lazatin ang reforestation program sa lugar noong siya'y alkalde pa ng Angeles City. Mahigit sa 100,000 puno ang natanim na sa loob ng watershed na may kabuang 546 hectares. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus, magandang araw po.